At kaugnay po niyan, makakausap natin si Kamalig Mayor Carlos Erwin Baldo Jr. Magandang gabi po, Mayor Caloy. Welcome sa Politico Nightly. Magandang gabi po, Sir Dex. Oo. Mayor, so far, simula ng itaas kanina ang alert level, mga ilang residente na po ang nailikas sa inyong lugar. Ang target po natin na families nasa 166. Pero nung pumunta po tayo sa evacuation center at kagagaling lang po natin, Mhm. may mga nadagdag ng kaunting pamilya na Mhm. sumama pa rin doon sa evacuation. So Pero hindi. Mhm. binabalidate naman po natin to kung talagang nandun sila sa 6 kilometer. Oo. Paano, Mayor, pag hindi sila abot ng 6 kilometer at gusto lang nilang lumikas talaga at manatili sa evacuation center, papayagan ba sila? I-coordinate po natin to sa barangay kasi ang pinapalikas po natin yung nasa loob po ng 6 kilometer. Oo. Pero paano, Mayor, pag halimbawa may residente talaga na takot kahit nasa 6.1 kilometer siya ng layo mula dun sa bukana ng bulkan, Case to case na po. papabalikin pa rin ba? Case Case to case na po 'yon kung talagang, takot po sila, talagang i-accept po natin 'yon sa evacuation natin. Kasi Mhm. yung takot po hindi natin po magagamot 'yon, kung babalikin natin 'yon baka mamatay 'yon sa takot na din po at sa nervyos nila. Kaya kailangan po natin i-accommodate pa rin 'to. Oo. So pero papaano po, Mayor, yung halimbawa ang huling bilang po ninyo ay nasa 160 plus or 66 families, papaano pag umakyat pa ito sa 200? Kakayanin po ba ng pondo ng lokal na pamahalaan? Kung lokal na pondo lang po hindi po natin kakayanin 'to. Mhm. Nandiyan naman po naka-akibat naman po si DSWD, then si Red Cross din, nandito na rin sa amin tumutulong na din po Mhm. para po tulungan kami do'n sa mga pangangailangan po ng mga evacuees po natin. Mm. Itong evacuation center po ninyo, gaano po kalayo mula dun sa danger zone? Malayo na po, mahigit na po 'tong 10 kilometers sa Okay. galing Bulkang Mayon. Oo. Pero ang ginagamit na evacuation center, Mayor, ay eskwelahan po ba o itong evacuation center talaga? May eskuwelahan po tayong ginagamit sa ngayon. Mhm. May isang bagong building po dito ng eskuwelahan na hindi naman po ginagamit. Pinabuksan po natin 'yon para po yung school na sanang gagamitin, hindi na din po maabala yung mga estudyante natin doon. Mhm. Kasi kung tumagal 'to, even yung host barangay maapektuhan yung mga estudyante natin. Kaya Mhm. nilagay na po natin 'to doon po sa isang school building na hindi naman po ginagamit. Oo. Kaya po, nilipat natin. Pero yung isang barangay po, nasa school building po 'to, doon po sa Bariw Elementary School. Oo. Pero dun sa mga barangay na inabot po ng 6 kilometer permanent danger zone, may mga eskwelahan din po ba doon, Mayor? Mayor? Wala pong school po do'n, pero yung mga siyempre yung mga nakatira do'n, sa malapit na eskuwelahan sila pumapasok. Pero ipapa-accommodate po natin 'to doon sa host barangay, doon sa school doon, para hindi po ma-displace din yung mga estudyante na nag-evacuate. Oo, kung saang eskwelahan na sila naka-evacuate ngayon, yung mga estudyante, pwede nilang ipagpatuloy doon yung kanilang pag-aaral, ganun po ba? Opo, ikukuha lang natin po ito, iko-coordinate sa mga school, principal Mhm. na ma-accommodate then ma-acknowledge din nung pinanggalingan nilang school na nandoon sila pumapasok. Mhm. Hanggang gaano kahaba ang pisi ng lokal na pamahalaan pagdating sa pagbibigay ng ayuda dito sa mga evacuees? Kasi kung tignan natin sa mga nakalipas na pag-alboroto ng Bulkang Mayon, hindi lang po isang buwan ang itinagal bago ibinaba ulit sa alert level ang alerto sa bulkan. Kung kami lang po mga days lang po ang itatagal namin, kaya kailangan po talaga namin ng national agency. Mhm. Then kung may mga tao na gusto pong tumulong, ko-coordinate lang po nila. Pwede man po sila magdirekta doon sa mga families, pero dapat kailangan po mag-coordinate sa MSWD natin para po may record yung mga tumutulong at kung anong mga binibigay po. Ano po ang mga pangunahing pangangailangan ngayon ng ating mga kababayan diyan na lumikas, Mayor? Sa ngayon, ang pagpuntak po, ang pinoproblema nila yung tubig. Pero sabi niya, susolusyunan natin yan Tubig. kasi may solusyon naman dyan.
Then syempre yung daily needs nila na siguro pagkain, then yung mga bata, then may mga sanggol pa talaga nandun, eh, Mhm. mga milk siguro po na pwede doon po sa mga bata. Mhm. So sa ngayon, kaya pa yang matugunan ng lokal na pamahalaan ng mga ilang araw? Opo. Oo. Pero So sa ngayon po, nandito na rin po yung DSWD. mhm, Nagbigay na po sila ng ready to eat box na binigay na po natin para may makain sila doon at saka mhm. bukas ng umaga. At nag-assure na din naman si Regional Director natin dito sa DSWD na magbibigay na po ng food pack para i-distribute natin doon sa mga pamilyang nasa evacuation center na po. At yan ay mangyayari bukas or sa mga susunod na araw? Bukas po i-de-deliver na daw nila, then ibibigay na din po namin. Kaya nagpe-prepare din naman po Mhm. kami ng mga kitchen nila kung saan sila magluluto po kada pamilya. So do'n sa ilan po bang evacuation center ang ginagamit ngayon ng lokal na pamahalaan? Ang dalawa lang po, Dalawa lang, kasi opo, oo. So do'n eh, Mayor, do'n sa mga eskuwelahan na 'to, magtatayo kayo ng mga kanya-kanyang kitchen bawat pamilya, gano'n po ba? hindi, isang malaking kitchen na Mhm, lalagyan na lang po natin ng ilang lutuan okey. na magagamit po nila habang nandun po sila. Kasi Mhm, sanay naman po yung mga pamilya dito na may kanya-kanyang luto. Kaya yung food pack na ibibigay ni DSWD, eh, mm. tatama lang din po naman yun. Pero siguro, isa sa kakailangan po natin yung mga kaldero, kawali, nalulutuan nila. Oo, at yung binabanggit niyo kanina na yung tuloy-tuloy na supply ng malinis na maiinom na tubig. Opo, opo. Yun din ang wino-workout na din po natin. Okey. Mayor, ano po ba yung mga pinakamalaking panganib ngayon? Nakita natin yung video ng Phivolcs kanina, yung talagang ang dami nung mga malalaking tipak ng bato na gumulong mula dun sa bukana ng Mayon, na maaaring dumaos-dos pababa. Bukod dun, ano pa yung Ah, mga panganib, yung mga dito sa mga rockfall events na nangyayari? ang panganib po nito, kung pumutok talagang malakas, Mhm, siyempre magsisitaasan po yung mga bato na mga lava na kumbaga kung maulan po, eh talagang babagsak po yan, di kalayuan. mm, Pero kung medyo wala naman pong ulan at mataas po yung putok, mm, eh medyo malayo po ang abutan nito. Eh hindi masyado maapektuhan. Naranasan lang po namin dito noong 1993, nung mhm, pumutok siya. No, talagang tumaas yung mga debris, mm. then yung mga kuha natin, materials Na galing sa bulkan. volcanic ash, oo. Tapos biglang ulan, ay talaga po yung kalsada talagang madulas po. At Oh, saka yung mga bahay talagang bumigat yung mga bubong nila na mm. medyo delikado po. Na maaaring ikasira ng mga bubong ano. Papaano po Mayor ngayon, sa mga nakalipas na araw ba, may mga pag-ulan diyan? Sa ngayon, anong sitwasyon ngayon diyan? May pag-ulan po dito, Mhm, pero hindi naman po gano'n pa kalakas kalakasan, oo. yung tinatawag natin na uson. Oo, At kumbaga dumadagustos lang siya pababa. mhm, Sabi nga ng PBOX, nasa 2 kilometers yung binababaan nitong mga uso na 'to. oo. So, hindi pa naman siya umabot ano, dun sa o lumalagpas dun sa 6 kilometer permanent danger zone yung mga nagbabagsakang debris mula diyan sa bulkan? Hindi pa naman po, pero sa history po, within 6 kilometers ang talagang tinatakbo ng mga lava, kung Mhm. lava flow lang po. Okay. Pero, kumusta po ang coordination ninyo sa PHIVOLCS, sa provincial government para dun sa monitoring po, sa posibleng, mas malala pang mangyari dun sa Bulkang, Mayon? May close coordination po tayo sa PBOX. Mhm, Anytime na abiso sila kung itataas ang alerto natin mhm, para naman po mapaganda ang mga tao natin. Then ang provincial government naman, nandiyan naman po, nakamonitor sa atin. Kahapon lang po, katatapos lang ng meeting namin para doon nga, pero hindi namin inaasahan na tataas kaagad to sa alert level 3. oo. Bukod dun sa mga residente, Mayor, na sabi niyo nadagdagan dun sa or wala dun sa listahan niyo dun sa 166 families, may mga iba ba na ayaw pang umalis or talagang nagkukusa na talagang umaalis din? May natanong po ako kanina, Mhm, asan yung asawa mo? mhm, Kasi tinanong ko kung ba't di kasama, pero sabi niya nagkokopra. Pero bukas po, doon po sa listahan na sinumiti ng barangay, check po natin doon kung sino yung hindi sumama doon sa evacuation kanina.
Bukas po, pupuntahan po ito ng mga PNP at ng mga Army para puntahan sila na ikayatin na po na bumaba na po talaga. Okay. Maraming salamat po, Mayor Caloy Baldo Jr. ng Kamalig Albay. Magandang gabi po. Maraming salamat po, Sir Dex.